ka-dragon, luto na po yung gulay natin. Opo, napakasarap ito mga ka-dragon. Ka-dragon, welcome to my channel, Rensimo Vlog. Mga ka-dragon, nagawa tayo ng video. Luto tayo ng gulay. Itong gulay mga ka-dragon, opo ang gagamit na natin. Opo with sardinas mga ka-dragon. Ito po mga ka-dragon, yung opo, sardinas, ito po mga ingredient natin po. Bawang, sibuyas, kamatis. Ito po yung mga ka-dragon. Makulo na ito. Kumukulo na ito yung natin. Ito po mga ka-dragon. Ang bawang sa sibuyas. Ito na. Shout out pala dun sa taga Cebu, family ko sa Pantayan Island, Ilostrosimo family, Biscante family. I miss you na po, I love you. Mag-ingat po kayo dyan. Ito po yung mga ka-dragon, halo at kamatis. Halo. Saka mga ka-dragon, halo natin sardinas, ang sahog natin. Pagawin natin mga ka-dragon. Yan ang mga ka-dragon. Lagyan natin ng kunting tubig. Kunting halo. Ito na mga ka-dragon. Ihalo na natin ng opo. Ayan, opo natin. Ito na mga ka-dragon. Lagyan natin ng opo. Yung halo natin. Saka takpan natin po. Ito po mga ka-dragon, paluto na pong opo natin. Gulay opo na may sardinas. Yan na po. Maraming salamat po mga ka-dragon. Abangan nyo po yung next vlog ko po, Rensimo Vlog. Maraming salamat po.